Hello guys! Happy Wednesday! So, ayun, hindi kami natuloy bumiyahe ngayon. Gawa ng tinamad ako. Tanghali na rin kasi kaming gumising. Mga pasado alas 9 na ata. Tapos, ayun, sabi ko after lunch tayo biyahe. So, ayun nga. Hindi pa ako nakapagsimba sa Baclaran. Sabi ko, kailangan makapagsimba muna ako bago umalis. Tapos, pag after lunch naman kami umalis, gagabihin kami. Madilim dun sa paakyat na dun papuntang Nueva Vizcaya. Yung way na yon papunta sa Caranglan. Kaya, bukas na lang siguro ng umaga. Tapos may mga padadala pa si Papang Gulay. Kaya sabi ko, tomorrow morning na lang sakto yan. So, yun. Pero naligo na ako sana. Kaso biglag, sige, tomorrow na lang tayo. Alis. Ayan, kaya magsisimba na lang tayo mamayang hapon sa Baclaran, guys. And habang papatuyo tayo ng buhok is mag-edit ako ng vlog kasi hindi ko rin siya nagawa kagabi. Tapos mag-invoice na naman ako sa mga panibagong orders kasi shipping day ngayon. Mag-a-acknowledge ako ng mga nagbayad na. Kaya yun. And yeah, yun lang guys. See you later. Ang bango-bango talaga nito guys. Ang bango ng buong kwarto namin ngayon. Ayan, ito yung diffuser na nabili ko kahapon sa Kultura sa SM. So, grabe. Sobrang relaxing. Sobrang citrusy nung amoy niya. Promise. I-try nyo to. Laging sold out to. Kaya pag napadaan kayo sa SM, sa Kultura, pili kayo nito. Grabe. Ka-addict. Ayan. Kaya magdadala rin ako ng isa niyan sa Nueva Ecija. Hindi ko inubos nilagay yung isang isang 100 ml. Kalahati lang yung nilagay ko. Tingnan natin kung gaano siya tatagal. Sabi nung sales lady, matagal na mga 2 to 3 months daw siya, isang 100 ml. So, let's see kung abutin siya ng 2 or 3 months. Back to work tayo. Ayun, may bagong pala guys, yung Mamala. May bagong product. So, ito is dietary supplement. Ayan, pinatry muna kami ng direct direct apply namin. Or direct boss. Distributor. Main distributor ng parang Luzon. Pinatry muna kami nito. Si Ma'am Krisha. Kada per distributor is isa lang muna yung ma-purchase nyo. So, yung mga muna. Kami muna talaga magta-try. Medyo pricey siya for 10 capsules. Pero tingnan natin yung niya, yung effect niya. Kasi, tinry ko na siya kanina. Ayan. One capsule sa isa before lunch. So tingnan natin kung may pagbabago sa weight natin. Ang ganda ng packaging niya, 'di ba? Kaso ayun nga, feeling ko nasobrahan naman sa packaging kasi yung laman niya is ganun lang. Pag binuksan nyo itong capsule na isang banig na to, nakasilid pa siya dito sa sa parang tetra pack na to. Ganyan So diba, kung niliitin lang siguro yung box, yung kalahati lang nito, okay na. Pagkakasya mo lang naman yung mga details, mga ganun. Parang napunta lang lahat sa sa box yung yung binayaran mo. Kaya mag-suggest tayo sa group chat kung pwede na, ayun nga, lita naman. Kasi, Diyos ko, 10 na ata kasya dito 10 ganito na. Ayan sobrang sa packaging. Tapos, pina-LBC pa sa akin. Alam niyo kung saan nakalagay ito. Sa isang box pa na maliit. Sabi ko, nakakalokaw. Di sila Di sila nagtitipid sa shipping fee. Sa bagay. shoulder ng namin ang shipping fee ng mga buyer, syempre. Pero, diba, ikaw as kailangan, kung saan mas matipid kung saan makakatipid yung buyer, doon ka. Pero sila, gravity. Pero anyway, mamala, sa mga mamala, ko dyan, viewer, na din na distributor din, diba? Gets nyo ba ako? Yung hinaing ko, charot. Anyway, work na muna tayo. Wawa kali. Walang space. Sinakop ni yung Ayan, tsaka lang sa armrest. Ito naman si Junior. Si karinig ka lang ng nagbablog lumabas ka na agad sa same as Poknot. Nandito pala sila lahat guys. So, itong mga kasama namin dito sa apartment. 4, 5, 6 ang aso namin dito. Ayan. Pero, baka hindi rin namin sila dalhin sa sa probinsya kasi marami na ding aso dun Ayun.
So, hello guys! Pupunta tayo ngayon sa shop. Ay, nagkapilay-pilay siya. Alin? Nagkapilay-pilay. Ayan, sasama daw kasi ni Daddy ko kasi junior eh. Sabi ko, wag na. May stress pa yan sa biyahe. Kasi hanggang Sunday lang na kaya doon. Yun. Punta muna akong shop guys para ayusin yung mga PR packages. Para sa mga bagong product Katid namin. Hindi na. Katid ka. Hindi na nga. Politik ka. Colors. So, yun. Lalagay lang ako na itong favorite ano ko. Yung whiteness pa rin. Sobrang konti pa lang ang nagamit ko. I mean, sobrang dami niya pa. Marami-rami na rin nagamit ko pero tipid niya, promise. And ganda talaga na ito guys. Di ko pagpapalito sa ano. Sa mga ganito, mga foundation. Ayun o. Hindi ako hiyang sa mga foundation. Ito lang talaga. Tapos ang ganda-ganda niya sa skin, promise. Kuha tayong konti lang. Tapos hinahaluan ko to ng kasi wala akong makita yung sunblock ko eh. Sunblock muna dapat bago ito. Damay natin yung leeg. Ay, dapat pala pinakita ko sa'yo before and after. Pero, ayan. Tingnan natin. O, diba? Super kinis niya. Ito yung parting ito yung wala pa. Tsaka hindi na kayo dito mag-ano guys. Hindi na kayo mag-powder. Promise, ganda niya. Pero mas maganda to kapag meron kayong sunblock na muna sa ilalim para protected yung skin. Tricycle na lang siguro ako. Ay, laki ng aking buhok. Ayan, hindi ako mahilig gumamit ng mga brushes. Kamay lang, sapat na. Diba? Kita nyo yung difference? Lakas mga Korean skin, ano? Ayan. Tapos, lalo na kapag na-absorb na yan ng, ano, ng skin nyo. Kasi may ano to eh. May collagen siya. Kaya maganda rin. Kumbaga pang skincare na rin siya. Wala na kasi kami niyan. Naubos na. Eh, hindi ko na makontak yung, ano, yung nagbigay sa amin yan. Actually, nag-iikot kasi yung ano niya. Parang siyang salesman lang yung ganon. So, nag-iikot siya sa mga stall and then, nag-avail si Dayan ng parang package lang na, ano ba yun? Parang reseller package lang. Tapos, sabi ko, parang di naman pinapansin sa shop. Kaya tinry ko. Tapos, yun nga, nung na-try ko, ang ganda niya, yun, naubos bigla. Ngayon, wala na. Hindi na namin alam kung saan makakakuha. Pero, nag-search ako, guys, sa ano ata, sa Watson's ata meron. So, nasa 300 to 400 pesos ito. Sobrang ano na, sobrang tagal nyo na magagamit. Yan. Ganyan lang tayo. Kilay, hindi na ako makikilay. Diretso ako sa ano na din eh, sa simbahan. Para mga pagnugina. Yun. Okay lang ba yung new hair ko? Sinasabi na ako ni Daddy ng ano eh. Badyaw. Pero okay lang naman yun. No? Ayan, nahabol na yung ano. Yung itim sa dulo. So, let's go. Box na yan. Nagkilay na lang ako, guys, para ano, pantay sa ano, sa kulay ng buhok. Pero dapat, ano, dark, ano, one shade darker yan. Kaso mali yung ano, nakuha ko. Pero, curls lang. Let's go. Sago. Lahat ng dogs nandun sa, ano, nasa loob ng kwarto kasama si Daddy. Parang init pa rin pala. Ano yan? Ano naman yan? Ah. Pogi ka siya, pogi. Pogi, papogi. Pogi. Papogi ka? Ang sutil na Lucas.
Nagpapapicture. Sige, smile na. 1, 2, 3. Smile! Uy, galing nga, pogi. Gwapo. Uy, nakaganyan pa talaga yung paa niya. Sino ito? Yung socks mo? Si McQueen. Ay, ganyan pala. Dali. 1, 2, 3. Click! Ay, galing talaga, pogi. Uy, galing nga. Gusto mo mag-model? Ha? Gusto mag-model? Sige. Ha? Hello, mga talent agencies. Gusto daw mag-model neto. Hawakan mo ito kas, oh. Ay, patay tayo dyan. Ay! Ay, galing! Ay, galing ah. Ayaw pala yung model niya eh. Oh, sa paa. Uy, galing. Very good. Okay na. Okay na tayo. Approve na. Approve. Yes. Hey guys, magandang gabi. Ayun, sorry, wala naman tayong vlog ngayon. Gawa ng, pumunta lang naman ako kanina sa, sa store at inayos ko nga yung mga sinend kong product para sa mga gusto mag-try ng mga bagong product. So, yun. And then, nagano kami, nagsimba na ako sa Baclaran. Tapos umuwi, nag-dinner with daddy. And then, ito na, nag-edit na ako ng vlog para at least bukas may maiwan akong may mapapanood kayo kung gusto nyo may mapanood. Pero yun, and then si daddy, ayun, doon na naman po siya nagkakalbo sa sa vanity ko. Yung mga buhok-buhok mo dyan, daddy. Yun, edit lang ako guys, and ayun lang yung vlog natin today. Bawi tayo tomorrow kasi tomorrow is alis tayo, papunta ng Nueva Ecija. So nag-decide kami na bukas na nga gawa ng may mga papadala pa si Papa mga gulay-gulay. So dadaan na namin sa sa palengke, then diretso na kami. So that's it, good night, see you bukas. Ganda ng ang ganda ng ilaw sa mukha ko. Akala mong kinis-kinis. Char. Sinong napagalitan? Sinong napalo? Si kami ay napalo ni Daddy. Good morning guys. Breakfast muna kami dito sa Jollibee. Dito lang sa amin. Hindi pa kami nakakain. Pero galing na kami palengke. Na-pick up na namin yung mga gulay ni ayun na kami, lumarga. 0.5% na lang blood sugar. Ani, gusta. Inihimatay na naman siya sa thank you. Inihimatay na naman siya sa gutom eh. Ayun, biyahin na kami guys. Mga alas 3 siguro kami darating doon sa bahay Nueva Ecija. Traffic pa eh. Pero yun, hindi naman kami nagmamadali. Bisitahin lang natin si Chris Pulong. Tsaka ayusin ni Daddy ulit yung ang tagdan? Yung computer. Grabe ang traffic lane kanina sa dun, sa unahan guys. May ginagawang mga kalsada. Ang haba, 1 kilometro ata yun. Kaya good luck pag pauwi namin. Anyway, itong papunta is okay naman. Medyo may area lang na nagaan yung traffic. Bumabagal. Pero so far, time check 10:17. Tingnan natin kung anong oras tayo makarating sa Baler. Nag-breakfast naman na kami kaya dire-diretso na. CR break na lang ang gagawin namin. Kami kakain sa bahay din. Dating. Right, Daddy? Right. Kung hindi antukin to, siya na dire-diretso magta-drive. Hindi ka antukin? Ay, sorry. Oh my God. You're blocking my blockage. Kasi kagabi, ang oras na kami natulog, alas 2 ng madaling araw. Tapos ginising pa ako para magpadilig. Ayun nga pala. Hindi naman alas 2. Mga alauna kami natulog. Kakanood niya, kaka-computer niya, kakanood niya. Tapos, umulan bigla alas 3.
ng madaling araw. Eh, nasa likod tong ano, table kasi to ni Chris eh. Bagong table niya. Eh, nandun yan sa labas. Sabi ko, wala, masisira yung table ni baby. Kailangan natin ano yun, tanggalin. Ayun, bad trip siya kanina madaling araw eh. Samahan mo ako. Nagpayong pa, di naman din ang ano. Nagpaulan din naman siya. Colors. Nagdala ng payong pero nagpaulan siya. So, ayun. Ending. At anong oras ka nakatulog ulit? Alas 4 na. Hindi, 3:30 na nga yung ano eh. Pagbaba natin eh. Kung alas 4 na siya nakatulog. Tapos, alas 7, ginising na naman ulit kami kasi lalabas yung nasa likod namin. Abnormal. Hindi tutulog. Kita nyo na. Ayan, may sign na po na anytime soon, may kipagpalit na to. Tutulog na siya. Traffic dito sa San Simon, Pampanga. Ayan, 30 minutes na ata kami rito. Ano kayang meron? Gravity. Haba oh. Usad pagong lang kami. At dahil inaantok na si daddy sa traffic. Ayan. Puti nagbaon kami ng corn. Pang ano. Tanggal. Antok. Boring kasi itong hindi gumugulong. Ayan. Tapos yung dardala kami ito. Chicharon. Hopia. Yung galing pang Palawan. Anytime. Matutulog na ta. Makahanap lang ta ng ano. Kapay na tayo. Petron eh. Palit na kami niyan. At dahil 1 hour na kami dito guys sa San Simon, sinearch ko na kung bakit ano. Kung bakit grabe ang traffic. Ayun, vehicular accident nga daw. Grabe. Kaloka. Ano kayang nagbanggaan dyan? Ang tagal isang oras na kami. Hindi pa namin naabutan kung Nung tumaom saan. na bus, 6 na oras eh. Hindi pa namin naabutan kung saan banda yung ano, aksidente. Ito na, binuksan yung counterflow ano. Lapit na siguro dito yung si kuya naman eh, papasok na kami. Hindi mo pa kami Hindi, pila na, pinapasok. yun eh, oh. Ah, pila na rin. Konti na lang eh. O, ba't sila? Kainis naman. Pila pa rin tuloy tayo. Laki mo daw kasi. Ayaw nito. Kaya nga eh. Ayun na. Baka papasok kaya tayo. Yun. Oh, wait lang, wait lang. Baka tayo pa mag-cause ng ano din. Bilis na, doon ka na. Pinapaano ka na, oh. Ayun. Ito na yung haba mo. Laba yung mga kulangon. Purta truck eh. Puro nga truck eh. Pila din. Tapos papasok ulit sa ganun. Good luck Mamaya doon naman. dire-diretso ko yan. Paglalagpasan yung ano. Layo yung ano, butas. Grabe, ano kayang ng ano dyan? Sumemplang dyan or... Disgrasya. Bike. Para ganito ka ano. Grabe ba? Hindi agad maitayo. Hindi may no. Isang truck ng bike. Hindi maigilid. Grabe ang haba yun. Guys, ilang kilometro na yan oh. Pagka ano namin. Ilang oras tayo dyan. Oo, minutes after namin mag ano, mag CR break sa San Simon. Ay, naku, makatabi ang DHL na yan eh. Gravity! Traffic! Bongga! Saan ba ang punot dulo nito? Bus! Ayan oh, bus na naka... Bus nga! Pahulog. Ayun! Ayan na yun ano guys. Bus na naman ang kriminal. Ayan oh. Walang yung bus na yan. Ay, oo nga gosh. Katakot. Oops, wait, sorry. Ay, oo nga, tumaob. Tumaob na hulog. Nahulog ba? Ay, nakaangat oh. Oo nga, no. Kaya pala sobrang traffic. Isang lane lang yung ano dyan, no. Nadadaanan. Oh,
no. Parang hindi nyo ni-school yung mga nagiging driver nyo ah. Wait lang, huwag ka masyadong magalaw dati. Pilit kong hindi magala. Nakikita nyo ba mga kapatid? Mga tawag doon. Taga-subaybay. Oh, Oo. nabitawan. Laglag. Laglag alin. Nabitawan yung boss, laglag. Gagi. Ako kayo. Ayun, pinababa yung hook. In accordance to the hook. Ayan, tutukan mo mabuti. Ito na, ayan, ang bass. It's Ay, a shit! Philippine Oh my lord. rabbit. Oh my god. Wala Grabe. naman ng Wait lang. Ilan to? Nabagsakan yung isang crosswind. Wait lang. Gusto mo? Wait. Ayun. Ayun. Sila naman yung traffic dyan, no? Kasi yung isang lane nga dyan, binuksan para sa ano, counterflow. Ayun, nakabalik na kami guys sa ano, dito kabila. San Fernando hanggang San Simon, grabe. Nakakaloka. Tapos, bago yung ano, yung, tawag dun? Yung bus, may tatlong ano pa na sasakyan na involved. Siguro yung parang nagkarambola na, ewan. Pero pagtaka tumalon ba yung Bus. bus na yun? Pinataganan pa. Oo nga eh. Grabe. Tatlong maliit na sasakyan. Mga SUV ata yun. Tapos Crosswind. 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 Kaya pa text pa lang kami. 12:19. Time check. Mga 5 o'clock na kami nito. Ay, hindi naman. 4. Pag hindi pa matraffic sa ano. Gimba na yun. Sa Gimba. Huwag lang namin masaktuhan yung ano. Labasan ng mga estudyante din sa Gimba. Kundi good luck. Alas 5 talaga yung ano namin nito. Dating. Rahan-rahan ka. Baka tayo tumalon din dyan sa bangin. Punta na naman. Favorite. Balik na tayo. Talaga? Oh. Doon na sa ano, bago mag ano. Ay, ito na yun. Hindi, bago sa Petron na. Tulungan ni. Kasi CR break tayo bago magpura. Pagod ka na. Hindi gusto ko ng Yossi. Gusto ko ng Mihi. Papayo nga doon, CR break. Ayan, nasa T-Flex na kami guys. Sobrang bilis na kapag ano talaga, walang traffic. Pag ako nagda-drive. Ganda ng ano no, mag-green no. Sarap sa mata. Walang sisirain ng mga Oo. ano. Ay hindi. negosyante. Hindi yan tatayo ng ano. Sa ano to eh, Hacienda Luisita to ata eh. Hindi yan tatayuan ng mga infrastructure. Masisira. Tsaka kabuhayan nila yan. Ano, palay. Ilan litro kaya laman yan, no? Sana magkasya dyan. Ayun. Dito kami guys sa favorite stopover. Hangout niya to. Hangout. Hanapin niyo si Daki. Dito. Disyerto. Ayun. Bumili lang kami ng ano. Ayun na, dyan yun na inumin ko. Ubusin mo na yan. Ubusin mo na. Bumili lang kami ng tubig. Tapos magpapalit na kami ni Daddy. Ayan, lagay mo dyan. Tapos iinom kasi ako ng yung mamala. Pang second day ngayon guys. Ayun, try natin kung may effect siya sa atin. Okay. So, ayun. Before ano to? Grab siya. Before lunch naman to tinitig. Ayan, since mag-alauna na, inom na tayo. So, 15 minutes bago mag-lunch. Ayun kahapon, 'di ba, first inom ko nito.
hindi siya ganun ka ano guys. I mean, hindi ka lang magki-crave pero hindi ka mauuhaw at all. Alam mo yun, parang normal lang pero hindi ka magki-crave talaga sa ano, sa mga pagkain. Nakakatuwa siya. So yun, tuloy natin. Kasi parang bitin siya kasi 10 capsule lang, 'di ba? Ayun. Tapos 800 ano ata to? Nasa 800 pesos ata to. 800 plus. So mga 900 siguro. So may lagay ito. Kaya din naman lang. Ngayon, CCR lang din siya. And then, palit na kami para ako na mag-drive. Sakit na daw likod niya. Ayan, mag-laters na kayo. Mga sisters. Mga momshies. Mayan ako mag-reply sa kanila. Kasi habang ano, si dati nagka-drive, nagre-reply naman ako sa ano. Sa Viber. Naloka lang ako dito sa ano. Sa ano talaga kanina? Ano ba yun? Yung traffic. Ay maganda na pala dito guys sa ano, sa Pura. Sa ano nito. Yung northbound, may CR na dyan na bago. Hindi na kayo pipila doon sa ano. Ayan pala. Hindi na kayo pipila doon, banda sa may likuran. Malaki yan eh. Siguro Ben. Laki ng CR dyan ano, yung bago. Oh. Hindi na pila doon sa kabila. Meron pa yan. Tapos mo na rin to, Dio. Ito? Oo, walang laman yan eh. Yung juice kanina. So, ayan, lobat na ang aking camera. See you later, guys. Ay, excuse me. Ikot mo na. Ikot mo na. Para habang matras ka, kumukurba na siya. Ah, okay. Sige, forward. Forward. Ako yan na. Okay guys, welcome to the Froggy Chunky Show. Hindi na ako magdadrive. Si Mami na lang ang taga-ride ko. Taga-drive. Naulo ko talaga. Tingnan siya oh. Kitang-kita nyo. Huwag ko yung bil-bil ko. Grabe, puso na. Pill blaster. The pill blaster. Mamaya na, lobat na eh. How do I turn this off? I don't know. Gitna. Si Mama. We're here na guys sa bayan. Ayun, bumabalot saglit si Daddy para bumili dito sa Magic Mall ng as usual, alak. Diyos ko talagang taong to eh. No? Alam mo laging bagong ano sila ni Carding eh. Kala mo tagal nilang hindi nagkikita eh. Laging may alak dapat. Ayun, pero okay lang. Sila lang naman dalawa kasi tapos si Carding is bihira din naman ano. Yun, birang may makasama doon sa probinsya, very best lang. So, yeah. Palit na ulit kami at ako naman yung inaantok. Grabe talaga guys, yung antok ko kanina. Sabi, di ko, pikit na lang. Pero sabi, hindi, isang pikit ko lang. Nako, di ko alam kung ano pa, didilat pa yung mata ko. Kasi yung sarap ng tulog ni Daddy. Nagkakwentuhan kami kanina. Tapos biglang natulog na siya, naghihilik na. So sabi ko, oh my gosh. Ayun, ako na lang. Inaka-boring pag wala talagang kausap sa biyahe, diba? Yeah, ayun. May pikit-pikit na ako kanina. Ay, thank you, Lord. At hindi ako nakatulog. Ayun, tapos ngayon, siya na daw ulit mag-drive at nakatulog na nga talaga siya. Siguro mga 1 hour din. 1 hour and a half. So, yeah. Excited na ako makauwi para makatulog na ng diretso. My favorite view. Kalat na baka. Yes, mountain ranges, guys. Dapat akin yan eh. Hindi sabi
mo, akin yan, akin yan, akin yan. Akin yan eh. Mga bundok. Ang sarap tingnan. Oo. Jeepney. Oo nga, no, pati si daddy na aliw sana eh. Ba't akin yan? Dapat akin dyan eh. Ano nangyari? Naunahan ka? Hindi testing. Ayun, sakto lang din pala guys. Alas 3, time check. 3:06. Ayan, malapit na kami. So kung hindi kami naabala dun, mga alas 2. Dito na kami kanina. Surprise! Uy, liliko ka na dyan ah. Sige. Ay, at ako'y Masarap ba? punong-puno na rin ang pantok ko. Hanapin mo lang may karatula dyan. Ayun, nakikita mo. Pag yan nakita mo, kanan na dyan.